All the time. Amen. Yeah. Sabi pagtuan na yun, pagkarami sumanson sa pagpanaw. Ya, sahul panaw. Ya. Gugona mo din sa pagsansin na walmatuan. Susansin mo na ang sopisa na ang, ya, o na sa panaw. Ya, ay pagmubulit sana ang, sabi sa sopisa na ang sa titi, ang ay panaw pagmubulit. Pagmubulit kaya siya sa sopisa na.
Ia e leo